Thank God it's Friday. Mga usaping dapat nating pagtuunan ng pansin, ito po ang issue at serbisyo. Hatid sa inyo ng PTV Cordillera. Isang mapagpalayang hapon ng mga ka-issue. Ating ginunita ang araw ng kagitingan kahapon upang bigyang pugay ang mga bayaning matapang pong lumaban at nagsakripisyo para makamit ng ating bayan ang kalayaan mula po sa mga mananakop na dayuhan. Kaya naman kung sino po ang makakasama natin sa pag-alala ng kanilang kwento ngayong hapon, ganun na rin po ang mga paksang ating tatalakayin ngayon. Panuurin po natin ito. Sa mahabang pahina ng ating kasaysayan, may iba't ibang kwento ng mga bayaning walang takot na lumaban para sa ating bayan. Ang demokrasyang tinatamasa ng mga Pilipino ngayon ay bunga ng sakripisyo ng mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay noong kasagsagan ng digmaan sa Pilipinas at mga karatig bansa. Karamihan sa kanila ay hindi na nasaksihan ang resulta ng kanilang ipinaglaban, ngunit dumadaloy sa kasalukuyang henerasyon ang pamana nilang kalayaan. Kaya naman sa paggunita sa araw ng kagitingan, samahan ninyo kaming tunghayan ang mga aktibidad na pinangunahan ng Philippine Veterans Affairs Office dito sa Cordillera. Huwag palampasin ang mga detalye tungkol sa programa at serbisyong handog ng opisina para sa mga veterano sa rehiyon. Pakinggan din ang testimonya tungkol sa kung paano ito nakakatulong hindi lang sa kanila kundi pati na rin sa kanilang pamilya. Samahan ninyo kami sa aming talakayan kasama ang Philippine Veterans Affairs Office, Baguio FSO. Jezreel Kate Lapizar sa Issue at Serbisyo. Hashtag Philippine Veterans Affairs Office Baguio Field Service Office sa IAS po tayo mga kailyan. At syempre makakasama natin ngayong hapon ang Assistant Head ng tanggapan, walang iba kundi si Ma'am Grace Labarinto. At ang Admin Aide, walang iba kundi si Ma'am Rowena Pataksil. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Grace and Ma'am Rowena. Kumusta kayo ngayong hapon, Ma'am? Magandang hapon. Okay naman kami. So, medyo nervous. Alam po namin busy kayo, abalang-abala dahil nga po itong pagdiriwang ng araw ng kagitingan at may mga naging aktibidad kayo. Kaya naman nagpapasalamat pa rin kami dahil napaunlakan po ninyo ang aming imbitasyon sa inyo kahit na napakaikli ng panahon ng aming pag-contact sa inyo. Ready na po ba kayo? Simulan na natin ang hot seat. Okay lang po ba kayo? Okay na okay sila. Okay. Si Ma'am Rowena, pangalawang beses mo na ngayon, Ma'am. Si Ma'am Grace, ikaw po ang naatasan. Opo. Okay, ganyan talaga. Okay, simulan natin, Ma'am. Ano ba yung kahalagahan o sinisimbolo ng araw ng kagitingan po para sa ating mga veterano? Ang araw ng kagitingan is mahalaga dahil ito ang time na kinikilala natin at pinapahalagahan natin yung sakripisyo at kabayanihan ng ating mga veterano. Okay. At dito din natin pinapakita na hindi natin sila nakakalimutan. So, ito pong tema ng 84th celebration ng Araw ng Kagitingan na Giting ng Bayani, Pamana sa Salinlahi. Ma'am, pwede bang ipaliwanag natin paano nabuo itong temang ito? Ano yung konsepto? Bakit ito ang naisip na maging tema ng 84th celebration? Sir, kasi yung giting ng bayani is yung heroism nila, yung katapangan nila during the war. Tapos, dito nila binigay yung napakahalagang pamana sa atin, which is yung kalayaan na tinatamasa natin. And dapat is hindi natin makalimutan yun at kailangan nating isalin sa masusunod na henerasyon para hindi nila makalimutan yung mga heroism nila. Okay. At hindi lang, lahat tayo nakinabang dyan dahil sa ating kasarilan, Ma'am Grace and Yes. Ma'am Rowena. No? Dito po sa mga aktibidad, ano yung mga aktibidad na isinagawa po at patuloy na isasagawa ng inyong tanggapan po sa iba't ibang bahagi ng rehiyon bilang pakikibahagi na rin po sa obserbasyon ng Araw ng Kagitingan? May mga aktibidad ba kayong isinagawa at isasagawa pa? Yes, yung sa main office namin, isinagawa nila yung sunrise ceremony noong April 6. Then, yung April 9 is yung replication ng Araw ng Kagitingan, which is nationwide naman yun. Yung ceremony, Ma'am Grace, pwedeng pakipaliwanag po natin sa ating mga televiewers. Ano yung ginawa nila doon?
Yung sa sunrise Yes, ceremony. yes, ma'am. Yung sunrise ceremony is sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Nag-wreath laying ceremony sila doon para sa parang start ng Philippine Veterans Week. So ibig sabihin nun, parang yung mga karaniwan din na ginagawa, kaya lang sa mismong Veterans Cemetery isinagawa, libingan ng yung sunrise bayan. ceremony. Okay. May mga special ba kayong isasagawang aktibidad kasabay po ng Araw ng Kagitingan? Ganun na rin sa Philippine Veterans Week? Siguro, tanungin naman natin dyan si Ma'am Rowena. Kadalasan po dito sa Cordillera, here in Baguio City, Yes, ma'am. ang ginagawa po namin is to attend yung mga celebrations. Different municipalities, lalo na kung invited ang ating opisina. Okay. Parang noong April 8 is nag-start tayo dito Okay sa po. Baguio City, yung celebration. Nagkaroon tayo ng program sa Veterans Park. And then kahapon, sa Itogon naman, nagkaroon din ng celebration ng Okay. Araw ng Kagitingan doon. So, Ma'am Rowena, yun ba yung dahilan kaya mas maagang ipinagdiwang dito sa Baguio City yung Araw ng Kagitingan, which is nagkaroon nga ng programa dun po sa Veterans Park sa may Harrison Road? Actually, it's yung sa city kasi yon sa LGU sila Okay. yung nagpumili ng date. Malamang siguro dahil doon sa kasalukuyang krisis ngayon. Ano naman po yung mga nangyari doon, mga kaganapang inabangan, isinagawa ng inyong tanggapan? Pwede po ba nating sabihin sa ating mga televiewers? Ano rin po, yung the usual na ginagawa, mayroon tayong mga wreath laying, mayroon tayong mga 21 Guns Salute. candle lighting, Okay. and then the 21 gun salute, may mga guest speakers din na nagsalita na to grace the program. Ganun po. Okay. So almost pare-pareho lang talaga yung celebration. Yes Iba-ibang lugar lang isinagawa. Opo, Okay sir. naman. Okay lang po ba kayo? Nag-enjoy po kayo? Si Ma'am Grace second time na. Nag-attend. Si Ma'am Rowena second time, si Ma'am Grace first time. Mas mukhang nag-enjoy sa inyo, Ma'am. Po. Okay, dire-diretso tayo mga ka-issue. Bukod po sa mga nabanggit, Ma'am Grace and Ma'am Rowena, bukod sa mga nabanggit na po natin, nabanggit na ninyo, may partisipasyon po ba ang Cordillera para dito sa Philippine Veterans Week? Usually, sir, yung sa replication talaga, pag may mga programs, basta invited si PIBAW Okay. sa mga programs ng mga different municipalities, parang sa Kalinga, si boss natin ang si nag-attend Ma'am ng ng Araw ng Kagitingan celebration sa Kalinga naman, Sa Mountain Forest. sa Mountain Province. Okay. Si, Usually, Ma'am, dito sa replication na binabanggit natin, para lang malaman po ng ating mga televiewers, ano yung mga isinasagawa sa programang yan, sa aktibidad na yan? Usually, the usual program po na ginagawa natin, katulad ng ginagawa natin dito sa Baguio. So magkakaroon din ng replaying, Yes. 21 Yes, sir. gun salute, so replica lang talaga. May mga aktibidad ba, Ma'am Rowena and Ma'am Grace, at programa ang inyong tanggapan na humihikayat po sa ating mga kabataan, lalong-lalo na ngayon? Yung mga kabataan po natin is nakakahiligan nila mga gadgets, internet, kung ano-ano pa. May mga programa ba kayong nakakahikayat sa kanila para naman makiisa po sa selebrasyon nitong Araw ng Kagitingan? Usually, pag yung mga may celebration tayo na gagaya ng Araw ng Kagitingan, Okay. ini-invite natin yung mga kabataan para mag-attend sila ng celebration para at least malaman nila and ma-inform sila tungkol Magkaroon ng kaalaman. magkaroon ng kaalaman tungkol dito sa natin. Okay. And kasi may mga liberation din tayo sa iba't ibang municipality ng Benguet, which is ini-invite din natin sila, then nagkakaroon din tayo ng mga programs and yung commemoration. Binibigyan natin sila ng mga parts sa mga commemoration and program. Gaya ng ano yung mga parts na or mga partisipasyon na specific na partisipasyon na ibinibigay po natin sa mga youth? May mga intermission numbers sila. Okay. Tapos meron silang yung mga drawing, mga gano'n.
na binibigyan din natin sila ng prizes. Also, for parang them. paligsahan na talaga. Yes, paligsahan Which ng is talaga namang drawing. nakakainganyo yan dahil sa papremyo na ating pinagkakalab or ng inyong tanggapan. Sa obserbasyon ninyo, ma'am, marami rin bang dumadalong mga kabataan pagdating sa mga aktibidad ng PIVAW, gaya ng mga activities nung araw ng Kagitingan? Depende po kasi yan, sir, dun sa sa LGU. Okay. Kaya sila ang nag-i-invite. Parang dito sa Baguio City, marami tayong mga Boy Scout and Girl Scouts na dumalo noong April 8. Okay. And then, sa mga different celebrations naman ng commemorations, katulad nga ng nasabi ni Ma'am Grace, Okay. ini-invite namin nila yung mga kabataan, nagpa-participate sila. Halimbawa, kung minsan nagkakaroon sila ng mga drama, mga skit. Oh. And then, may mga, katulad nung sinabi niya na mga poster making contest. Okay. Ginawa rin nila yan doon sa mga ibang mga municipalities. Yun naman, at least, nahihikayat natin sila, may mga naiinganyo. So, ibig pong sabihin, kayo lang yung nagkakandak ng programa, LGU nang bahalang mag-invite sa ating mga youth para makipag-participate sa certain program. Opo, sir. Yun naman. So, paano po pinaghahandaan paano pinaghahandaan ang Baguio Liberation Day? Paano pinaghahandaan ang inyong tanggapan itong Baguio Liberation Day na gaganapin po sa April 27? And bakit nga ba natin ginugunita ito, Ma'am Grace? As early as March, nagmi-meeting na ang LGU at saka at PIVAW and different agencies para sa program for the liberation of Baguio. As early as March? Yes. Okay. Tapos na yung kumbaga may program na, ready na for na lang, hinihintay na lang yung celebration Implementation natin. na lang. Yes. Kumbaga parang pagdating ng exact date, nandyan preparado na lahat Yes. and execution, Yes, yun na lang. execution na lang. Wala rin bang nagiging problema? So sa mga far, Pasko na paghahanda ninyo, may mga napansin ba kayong dapat baguhin for the next year? May mga kailangan bang pagandahin yung ganito, yung ganyan? May mga na-experience ba kayo, Ma'am Grace? so far naman sa liberation of Baguio, in fairness po sa Baguio LGU, wala naman po. Kasi very hands-on naman sila. So, full support ang Baguio Yes, LGU sa ating very mga programa. Yan, nice. supportive. Magandang indikasyon Yes. ng pagsasama ng Baguio LGU at ng inyong pong tanggapan, Ma'am Grace and Ma'am Rowena. Sino-sino ba itong mga itinituring po nating war veterans at ilang veterano na ba or ilang veterano ang kasalukuyang tinutulungan ngayon ng ating tanggapan, Ma'am Rowena? Ang World War II veterans na natitira na lang dito sa buong Cordillera, 12 Yes, ma'am. na lang. 12 na lang po sila. Yeah, oo. And we have 3 in Baguio City, Okay. and then 4 in Abra, Okay. tapos 2 sa Apayaw, Apayao. Okay. We have 1 in Mountain. Mountain Province, Dalawa sa Kalinga. and Kalinga, 2 na rin. Okay. Mga World War II veterans po yun, yung mga lumaban during the war. Nabuhay pa hanggang Yes. ngayon? Oo po, nabuhay pa. Ilang taon na sila ngayon? Bali, ang oldest World War II veteran natin is from Abra. Okay. 106 years old. 106. Wow! Abutin ko kaya yung edad na yun. From babae, lalaki? Babae. Babae from Abra. Napakaswerte niya. Siguro, paano kaya nagkakaroon ng ganun kahabang buhay din, no? Nung mga panahon. Sa atin ngayon, napakaraming mga medyo bata-bata pa na sad to say, siguro, ayoko na rin sabihin dahil medyo masakit sa damdamin. Okay. So okay lang kayo, ma'am. 106 from Abra, isang babae. Yes. So yan po ang natitirang pinakamatandang World War II veteran dito po sa Cordillera, nasa bayan or lalawigan po ng Abra. Tuloy-tuloy tayo, Ma'am Grace and Ma'am Rowena. Ano ang inyong inisyatibo upang patuloy pong maipreserba ang kwento ng Kagitingan, ganon din yung legasiya ng mga veterano ng digmaan sa Cordillera? Ang ginagawa po ng office natin, mayroon po tayo mga aklat, mga Okay. published na mga books na binibigay po namin yan doon sa mga different municipalities during Liberation Day. Pagka nag-attend po kami ng program, meron po kami mga binibigay ng mga sets of books sa kanila. At yun po yung nilalagay nila sa kanilang mga library. Okay. Sa City of Baguio, meron na rin po tayo na ibigay.
And different municipalities po. And then lately, meron po tayong library na ini-launch doon sa parang tayo nagbigay tayo ng mga books din sa BSU, Benguet State University. Sa Trinidad. Ila-launch pa lang. Oo. Ilo-launch. So, kailan yan ilo-launch, Sa ma'am? April 27. Kasabay ng liberation. So, yan yung isa sa mga major activities ninyo on April 27 during the celebration of Liberation Day. Wow, maganda po yan. At hopefully, and alam natin dyan sa BSU, yung mga estudyante natin dyan is very very mahilig magbasa yon. Very mahilig. Napakagaling ng aking aglalaok na kunada. Nag-enjoy na kayo, ma'am. Nawala na ba yung kaba? Okay na kayo. Kanina talagang tension na, akala nyo, kakain ako ng Hindi po. Hindi ko rin kayo igigisa sa inyong sariling mantika. Okay. Paano po ninyo pinapalawak ang access ng publiko sa war archives and stories po dito sa ating rehiyon? Particular dito sa Baguio muna. Unahin natin dito sa Baguio. Kagaya ng sinabi ni Ate Rowena, yung mga books natin, available sila sa mga libraries dito. Okay. Tapos, may mga schools din na nabigyan eh. Okay, bukod sa BSU na nabigyan ng libro, saan pa kayo napagbigay? Ang alam ko dito sa Baguio, meron kaming nabigyan ng school pero hindi ko sure kasi kung saang Okay. ano ngayon. Okay, yun naman. Pero bukod sa pagbibigay ng libro, may mga ibang babasahin, mga artifacts pa ba na ipinamimigay or ibinabahagi natin sa public para ma-preserve itong kasaysayan ng ating mga war veterans? Or may mga plano ba kayong ibibigay pang mga ibang klase ng babasahin bukod sa libro? Ay, mga baba. meron ni-launch last week yata or last March yung parang comics. Yun. Pero sa main office pa lang muna. So, hinihintay lang namin yung Na distribution. magkaroon naman dito. So, ina-expect natin siguro soonest. The soonest. Yes, so. Maganda rin yun kasi nung bata pa ako, kinahiligan ko rin yung comics. Doon ako natutong magbasa noon eh. Mga comics na pambata, mga kwentong storybooks. Talaga namang malaki pa ang tulong yan para sa ating mga learners. Para sa ganon, mas magkaroon ng idea, mas magkaroon ng kaalaman tungkol naman po sa history, kasaysayan ng ating mga veterano dito po sa Rehiyon Cordillera. Okay, tuloy-tuloy tayo, Ma'am Grace and Ma'am Rowena. Paano po natin natitiyak ang kawastuhan ng mga impormasyong inilalabas sa publiko tungkol po sa mga labanang kinasangkutan ng mga veterano? May partnerships ba kayo sa mga paaralan at ibang sangay ng gobyerno para po sa aktibidad na ito or para sa usaping ito? Yung mga history kasi, kung minsan nakapublish din yan doon sa Facebook natin, di ba? Nakapublish din yan doon sa Facebook namin. Halimbawa, Liberation of Tublay, mayroong short history na Okay. pinapublish sa FB page ng PIVAO. To inform the public, kasi pagka nabasa nila yon, at least makikita nila kung paano talaga tumakbo or Buhay ng mga veterano noon. Kung ano yung mga... kung paano nag-flow, saan Okay. sila pumunta, yung mga gera noon. Okay. Paano na-liberate yung isang certain municipality. Okay. Yung mga dates kung kailan sila na-liberate na. So, nandun sa FB. Ano yung FB page ng PIVAO, ma'am? Sige, plug po natin para sa kaalaman ng ating mga manonood. Bali, ang Facebook page ng Baguio is PIVAO FSO Baguio. PIVAO FSO ba? Yun lang ang isi-search. Yes. Okay, mga ka-issue. Pag may mga kailangan kayong malaman or gustong malaman about or para sa mga usaping veterans, World War II veterans, ang Facebook page po ng PIVAO Baguio is PIVAO FSO. Yun lamang po ang search nyo sa Baguio. Facebook. And makikita na ninyo kung ano ang gusto nyong saliksikin patungkol po sa ating mga veterano ng World War II. Despite their sacrifices, Ma'am Rowena and Ma'am Grace, maraming sundalo o veterano pa po sa Pilipinas ang hindi nabibigyan ng tamang pagkilala para po sa kanilang mga nagawa. May mga ganitong sitwasyon ba dito sa atin, dito sa Cordillera? And ano ang ginagawa ng inyong tanggapan tungkol dito? So far po dito sa Cordillera is wala naman tayong hindi na-recognize. Yun. At least Kasi naman. makikita natin na lahat naman sila, as much as possible, is na-serve natin, bigay natin yung mga benefits na Okay. kailangan nila.
Ang program ng ating opisina ngayon is yung pagbibigay namin ng Congressional Gold Medal. US Congressional Gold Medal. Replica lang naman Okay. yun. Kasi iba yung original. Pero at least we give them recognition. So we started ang ginawa namin sometime mga late, mga 2017, 2016, something like that. Nag-start kami mag-issue o magbigay ng mga awards na ito. Okay. Ang inuna namin, kung dito sa Baguio City, sa totoo lang lahat na ng mga living World War II veterans during that time, since 2017 hanggang late, mga last year siguro, Ayun, naibigay ma'am. na namin. Ayun pong pinapakita natin sa ating VTR. Yun po ba yung medal na binibigay sa ating mga veterano? Yes po, opo. Yung hawak-hawak kaninang in-award ng ating butihing mayor. Yun, yung medal na yun. Yan po ba yung binibigay ng Yes, ating... sir. So, Opo. gold-plated talaga siya. Gold-plated siya or tunay na gold? Gold-plated. Gold-plated naman. Gold-plated po. Which is napakasaya ng ating mga veterano pag nakakatanggap sila ng ganyan dahil hindi po lingid sa atin na pag yung isang tao may edad na talaga, madaling masaktan yung kanyang damdamin. Which is pag nabibigyan po natin sila ng mga ganyang tokens, iba yung pakiramdam. Sa atin nga rin, pag may natatanggap tayong konting bagay, napakasaya na natin. So, at least sa mga nagagawa natin ganyan sa ating office, na ipaparamdam po natin sa kanila na mahalaga sila at mahalaga ang kanilang nagawa sa kasaysayan. Okay, can you share with us a notable story, Mama Grace and Mama Rowena, of Cordilleran veterans that truly aligns with the theme of this year's observance of the Day of Valor? Pag nakakausap natin ang mga veterano kasi, Okay po. at nagsishare sila ng mga experiences nila. Kasi hindi lang naman po kasi, marami kasi tayo mga veterano na napasama Okay. sa Death March dun sa Bataan. Yes, ma'am. And number one na experience na sinasabi nila, yung mahirap na sitwasyon na kinabuhayan nila noon. Lalong-lalo na yung pagmarcha nila from... Almost 100 miles. yes po, papunta sa concentration camp, Opo. sa Capas Tarlac. And maalala ko yung experience ng father ko because he survived the Death March. Nakwento niya talaga na everyday naghuhukay sila ng mga libingan talaga mismo. Mass grave. Para Kasi- sa mga kasama nilang... Para sa mga kasama nila. Kasi almost everyday may mga namamatay daw doon. Dahil Yeah. pag iniisip na lang natin, sobrang hirap nun. Hindi ko rin po alam, hindi ko rin po maapuhap kung ano yung eksaktong kataga na panlarawan dyan sa Death March. Pero habang nai-imagine ko siya, as in, ramdam na ramdam ko rin yung nararamdaman ng ating mga veterans noon. Okay lang po ba kayo? Okay lang po. Okay. Nakaraos po tayo sa ating unang Yes. part. At syempre, mga ka-issue, para po tayong bumabalik sa kasaysayan sa pamamagitan ng ating talakayan ngayong hapon. Pero huwag po muna kayong aalis dahil maya-maya lamang ibabahagi naman po ng ating mga panauhin ang mga serbisyo at programang handog ng PVAW para sa war veterans at sa kanilang dependents. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa ang issue at serbisyo. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Niña Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at home. Dito lang sa inyong People's Television.
Nagbabalik po ang issue at serbisyo. Hashtag PVAW Baguio FSO sa IAS pa rin tayo mga kailyan. At syempre kasama pa rin natin ang Assistant Head ng Tanggapan. Walang iba kundi si Ma'am Grace Labarinto at ang Admin Aide na si Ma'am Rowena Pataksil. At sa dakong ito mga kailyan ng ating programa, talakayin naman natin ang mga benepisyong handog po ng pamahalaan para sa mga veterano ng digmaan. Ano bang pension benefits ang maaari nilang matanggap at ano ang benepisyo ng bawat isa? Yan po ay sasagutin ng ating bisita ngayong hapon, si Ma'am Grace. Nako, ako talaga yung namili. Sino mananagot? Okay, Ma'am. Ano po yung mga benepisyo ng ating mga war veterans? Bali, may pension benefits tayo at non-pension benefits. Ang pension benefits is the old age pension as veteran, Okay. old age pension as surviving spouse, disability pension, death pension for spouse, death Okay. pension for children, and death pension for parents. Okay. So marami. Maraming ma-avail. Pag nawala yung veterano, susunod may pension yung kanyang... Ay, nasubukan ko yun sa aking mother-in-law. Nung nawala ang aking father-in-law, si mother-in-law ang... kaya kabisado na ako ni Ma'am Rowena eh. Dahil sa inyo pong kaalaman mga ka-issue, neighbor ko po si Ma'am Rowena Pataksil yan. Alam na alam niya yung pagkatao ko. wala akong maitatago, kaya kailangan kong maging mabait sa kanya ngayon. Naku, yun. No? Para malinaw po sa ating mga viewers, Ma'am Grace na Ma'am Rowena, sino ba yung mga eligible dependents ng veterano bukod sa mga nabanggit ninyo na maaring tumanggap ng pension benefits? Sino-sino po sila? Kapag namatay ang veteran, ang eligible na magpe-pension is yung Surviving yung legal spouse. surviving spouse niya. Bakit? Marami po bang illegal? Matanong ko lang. Okay. Sige, Legal, ma'am. yung legally married. Tapos, kung killed in action sila, ang veteran, pwede ring makatanggap ng pension ang anak nila. Yung minor Hanggang 18 years old. Yes. Okay. Pag lalaki 18 years old or parehas lang, 18. parehas lang? Yes. Hindi kagaya di ba sabi kasi nila pag lalaki ang dibu is 21. Pag babae is 18. So walang ganun. hindi pwedeng mag-extend yung lalaki hanggang 21 years old. So hindi pwede. Okay, ma'am, sige, Pero tuloy po tayo. kung single naman yung veteran na namatay, ang parents nila ang eligible na Paano yun pag wala na yung parents niya? wala. Wala Burial assistance na lang yung marireceive. Okay. Pag sakaling ganito, ma'am, pagdating sa burial assistance, for example, yun, single yung veteran na namatay and then wala na siyang parent. Sino yung pwedeng mag-claim sa kanyang burial? Yung nearest kin po, sa either kapatid or kung sino yung malapit na kamag-anak. Okay. Paano pag wala na siyang kapamilya talaga? Saan mapupunta yung burial assistance niya? Kung sino yung nakapangalan sa funeral receipt. Oh. Paano pag walang nag-asikaso sa kanyang funeral? Parang kawawa naman siya masyado. Hindi. Pinapangiti ko lang po yung mga guests natin, mga issue para sa gayon mas maging makabuluhan pa yung aming kwentuhan para po sa inyo at masagot pa nila. Kinakabahan sila sa mga sumusunod na tanong. Okay, may mga bagong benepisyo ba, Ma'am Rowena and Ma'am Grace, o serbisyo na isinisulong ang inyong tanggapan na maipatupad para mas matulungan pa ang ating mga veterano maging ang kanilang mga pamilya? Ang pinaka-latest po is meron tayong lakbay serbisyo. Ano po yan, Ma'am? Kami po mismo yung pumupunta different municipalities para tulungan yung mga pensioners natin na hindi na makapunta ng opisina. Lalong-lalo na kapag yung mga bedridden, Yes po. yung mga may sakit, pinupuntahan po namin para i-update, i-validate sila. So, hindi na ganun kahirap. Nasubukan ko po kasi yan, Ma'am Rowena, during panahon ng aking father-in-law. Kailangan pa namin siyang dalhin personally para yung mag-take a picture para lang mapatunayan na buhay pa talaga. So ngayon, kayo na
mismo ang pumupunta. Opo. Wow, Yeah. napakagaan naman na ngayon ng at least para mailapit natin yung tulong para sa kanila. Yun yung purpose ninyo. So ano pa, ma'am? Oo, yun nga po. Tapos, yung sa hospitalization, Okay. program ng PIBAW, kami rin po nag-reimburse, nagbibigay ng hospitalization reimbursement, medical assistance. Okay. Kapag naho-hospital po yung mga pensioners natin. May specific amount po ba na binibigay or depende rin sa naging karamdaman ng veterano? Nagsasubmit po kasi sila ng statement of accounts. Okay. Kaya makikita natin doon mga resibo na binayaran nila, pati yung kanilang mga sa maintenance. Laboratories nila, yung mga sinasambit nilang mga resibo, yung mga results ng mga lab tests nila, binibigay Okay. po nila sa amin. So doon po nakabase yung aming mga binabayaran. For example lang po, ma'am, ang naging gastusin niya, kabuuan na equals nung mga gastos niya sa resibo is gumastos ng sabihin na natin approximately 50,000. Mga ilan po ang ma-reimburse niya doon? Pagka World War II veterans po at saka yung mga spouses nila is 100% Wow! reimbursable po. Pati doctor's fee, lahat po yan. Ang galing. 100% So talagang reimbursable. napakagaan para sa kanila yung serbisyong binibigay po ng inyong tanggapan. Ano po yung mga validation process na kailangang sundin ng mga veterano at kanilang mga dependents po bago makakuha ng benepisyo? Mga requirements? Sa updating po is pwede namang pumunta sila sa office Okay. for updating. Pwedeng may utusan silang mga anak nila or mga kamag-anak nila na kumuha ng forms. Tapos pwede po nilang ipadala through our messenger account sa FB Okay. namin or sa aming email. And then, katulad po ng nasabi ko po kanina, yung aming lakbay serbisyo na pumupunta po kami para bisitahin sila. Kapag dito po sa Benguet kasi dahil we celebrate yung mga commemoration ng liberation nila, yun po yung time Okay. na ginagamit yun namin yung pagkakataon na yun na para mabisita po sila sa mga bahay nila. Yun naman. So, yung mga gusto pong pumunta sa inyong office, ma'am, ang inyong office ay matatagpuan po sa? Sa Camp Allen po, Veterans Compound. Yun. Camp Allen po, sa harap lang po yan ng Bulwagan ng Katarungan, likuran po ng Baguio Fire Department. Yun. Sa ibang lugar naman po sa bansa, Ma'am Grace and Ma'am Rowena, madalas na nagiging reklamo ng mga veterano at kanilang mga dependents po ay yung on hold o stop status ng kanilang pension benefits. Bakit po ba nangyayari itong mga ganito? And naranasan na din po ba ng mga veterano sa ating rehiyon? May mga kaso ba tayo dito? Yes, sa ngayon marami nga rin po yung na-stop yung pension niya. Bakit po? Ano pong Kasi dahilan? hindi sila nag-update. Okay. Dapat kasi ngayon, twice a year na ang updating. Ang first update nila is during their birth month. Okay. Then after 6 months. Naalala ko nung pag-birthday nung aking mga in-laws noon, talagang nandyan kami sa veterans, nag-update. Ano pa po yung mga ibang dahilan bakit nangyayari ito bukod sa update? Meron din yung nangyayari is dormant yung account nila. Pag nakikita ng finance department namin sa main office na dormant yung account, ini-stop nila para makita kung buhay pa ba Kung may siya. kung may mag-update, kung may magre-reklamo. mag-a-activate Oo nga na. naman. No. Kasi yung iba, withdraw na lang ng withdraw. Yes. Hindi na nila naisip gawin or i-follow up yung mga kailangan nilang i-follow up. Which is nagiging unfair nga naman, di ba? Dahil hindi naman po sa nila lahat, pero meron po kasi mga cases din na yung veteran is pumanaw na,
pero hindi nire-report. Yes, lalo na yung mga naka-ATM. Yun din naman. Kaya maging honest lang din naman po tayo dahil hindi naman po nagkukulang ang PVAW sa pagbibigay po ng mga benepisyo, wasto at tamang benepisyo para sa ating mga veterano po dito sa Rehiyon Cordillera. Nakita niyo naman, busy-busy ang mga yan. Pero nung isang tawag lang po ng PTV Cordillera, andito sila. Kaya pagdating nila, sabi, naku, yung mga tanong mo, ha? Okay, anong non-pension benefits naman po ang maaaring i-avail ng mga veterano at ng kanilang dependents mula po sa inyong tanggapan? Okay, si Ma'am Grace na ang sasagot dito. Ang non-pension benefit namin Kahinga si Ma'am Rowena eh. Sabi niya agad, okay. is yung burial assistance, hospitalization benefits, and educational benefits. Okay. Yung burial, ang makaka-receive lang nun is kapag namatay yung veteran. Yung mga dependent nila pwede silang mag-apply. 20,000 ang burial assistance ng PVAW. Okay. Kasi yung mga surviving spouse, pag namatay sila, hindi na sila pwedeng mag-receive ng burial Pero habang buhay, assistance. nagpe-pension? Yes. Okay. Ano itong single client ID, Ma'am Grace? Paano ang application process na dapat sundin ng mga veterano at ng kanilang mga dependents upang magkaroon po sila nitong client ID? Ito po yung unified ID namin. Okay. PVAW Unified ID. Bali, kaya naging unified ID is yung AFP pension and PVAW pension, iisa na po yung ID nila. So, pwede po silang pumunta sa office para mag-apply kasi bago po yun na IDs nila. Which is ngayon, yun na po ang gagamitin talaga nila. So, manawagan po kayo. Kailangan nyo manawagan para po dyan. Sige, ma'am. The floor is yours. Para dun po sa mga pensioners natin, mga veteran, surviving spouse, na hindi pa po nakaka-apply ng unified ID natin, pwede po kayong pumunta sa office para kumuha ng form. Or kapag po kasi personal appearance, online na po yung application natin. Pero kung hindi po makakapunta yung pensioner, may form po kami binibigay para sa kanila. Kailangan i-fill up yun sa inyong Yes office. po. Okay. Bukod po sa pension and non-pension benefits, ayun, medyo malapit-lapit na kayong matapos. Anong mga serbisyo pa ang handog ng inyong tanggapan sa veterans at kanilang dependents? Bukod sa pension and non-pension benefits, ma'am, sinong mas gustong sasagot nito? Siguro si Ma'am Grace na, being the assistant head. Okay po. Usually po, yung pinaka-ano namin is yung hospitalization nga. Tapos meron yung educational benefits. Ayun ma'am, paano po yun? Para sa World War II veteran dependents. Okay. Bali ito, mag-a-apply sila sa office para sa scholarship nila. 60,000 per year ang bibigay ng office para sa scholarship. Dependent actually, dyan sa education, ma'am, linawin lang natin. Ang makikinabang is anak dapat. Okay. For example, yung veterano natin is single. Pwede ba yung pamangkin niya? Hindi. Direct descendant. So, kung walang, so hindi niya mapapakinabangan yung education benefit. So, kailangan, paano siya magkakaroon ng anak pag medyo matanda na siya, no? Kawawa naman. Sayang. Pero di sayang dahil mapupunta pa naman siyempre sa ibang nangangailangan yon. Yun naman. Wag po kayong mag-alat, hindi po masasayang yung benepisyong hindi makukuha ng veteranong single. Mahirap talaga maging single, no? Lalo na pag may mga pagkakataong ikaw ay may sakit, walang nag-aasika. Nakakalungkot po. No? Pero Ramdam ko kung talaga may legally adopted naman siya, pwede naman. So pwede yun. Kahit, kunyari, yung pamangkin niya, legally adopted niya, pwede yun. Yes. Yun naman. Tapos ngayon lang nila nalaman, biglang nag-adapt na sila. Bilis, ihabol niyo ba? Okay, ma'am, marami pa sana tayong tatalakayin. Ngunit sa puntong ito po, kailangan ko kayong pakawalan. Dahil magkakaroon pa tayo ng second guest. At syempre, bago ko kayo pakawalan, ma'am, bibigyan po namin kayo ng pagkakataong ibahagi po ang inyong commitment sa publiko. So, sa puntong ito, ibigay na po natin ang telon talaga. Ma'am Grace, the floor is yours. Ano po yung commitment ng PVAW sa ating mga manunod, lalong-lalo na po sa mga war veterans? Maasahan nyo po na yung service namin is
laging nakahanda kaming i-assist kayo sa lahat ng pangangailangan nyo. On PIVAW Matters, wag po kayong mahiya or magdalawang isip na pumunta sa office para mabigay namin yung tamang serbisyo para sa inyo. At yun. Okay, yun naman. Ma'am Rowena, may idadagdag ka pa? Ganun na rin po na ang opisina po ng PIVAW is hindi po sa amin yan, sa inyo po yan. Kaya wag po kayong mahiya, wag kayong matakot kasi hindi po nangangain ng tao, sabi ni kanina. Hindi kami na nangangain ng tao. Kayo mahiya na pumunta sa amin. Basta nasa kalagayan, nasa capacity ng mga empleyado ng PIVAW po, talagang tutulungan po namin kayo. Yan. Totoo po yan mga ka-issue dahil ako po mismo, subok ko yung serbisyo ng PIVAW nung nabubuhay pa ang aking mga in-laws. Halos every month kami nandyan. Nung nawala yung aking father-in-law, naging suki kami ni Ma'am Rowena nun at talagang tinutulungan niya kami. So, mga ka-issue, Ma'am, ready na ba kayo? Ang inyong, eto na po yung final test. Mga ka-issue, maya-maya ay mapapakinggan naman po natin dahil makakasama natin mismo dito sa station ang testimonya po ng asawa ng isang post-war veteran tungkol sa mga serbisyong kanilang natanggap mula po sa PIVAW Baguio FSO. Diyan lamang po kayo. Magbabalik po ang Issue at serbisyo. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid ng gasolina. Alam nyo ba na ang regular maintenance ng sasakyan ay makakatipid ng 2,000 hanggang 5,000 piso ng inyong gasoline budget kada buwan? Kaya para todo tipid, laging i-check ang air filter, spark plug, at fuel injector ng sasakyan. Siguruhing tama ang engine oil na ginagamit at panatilihin ang tamang pressure ng mga gulong. Practice good driving habits din. Gamitin ang GPS navigation apps para makaiwas sa traffic. Mag-carpooling. Pagsamahin sa iisang trip ang mga lakad at delivery. At lumabas kapag off-peak hours tuwing mas kaunti ang sasakyan sa daan. Bawasan ang karga o load ang inyong sasakyan. Iwasan ang agresibong pagmamaneho at bigla ang pagpreno at ang labis na pag-aarangkada. At gamitin ang cruise control feature tuwing magbabiyahe ng mahaba sa highway. Sa panahong kailangan magtipid, maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Kailan kayo po ay nakatutok pa rin sa issue at serbisyo. Hashtag PIVAW Baguio FSO sa IAS pa rin po tayo. At ngayon po, mga ka-issue, kasama natin mismo dito sa ating studio ang may bahay po ng isang post-war veteran, walang iba kundi si Ginang Cynthia Cois. Don't forget to like our official Facebook page at PTV Cordillera and subscribe po to our YouTube channel at PTV Cordillera News to stay updated on our episodes na inyo pong napapanood tuwing Biyernes ng hapon. At sabi ko nga, kasama natin ngayon dito sa ating studio, walang iba kundi ang may bahay po ng isang World War veteran, si Ma'am Cynthia. Magandang hapon, Ma'am Cynthia. Mother, yun na lang itatawag ko sa inyo. Kumusta kayo ngayong hapon? Kumusta kayo? Maganda rin. Magandang hapon din sa iyo. Si Ma'am Cynthia po, si Mother Cynthia ay 72 years old na. Pero napakabata po ng kanyang itsura. Actually, mas bata pa siya sa akin kung tinitignan, lalo na po sa personal mga ka-issue. So, maraming salamat na agyaman kami, Mother Cynthia, Ma'am Cynthia, sa inyo pong pagpapaunlak sa ating programa ngayong hapon po ng Biyernes. Itilaksid nga nagadutar aramida nyo ako nayo kat ada kayo ita dito station. Ready na kayo, Ma'am? Ready na, sir. Yun naman, talagang active si Ma'am. Pero kanina, ninenervyos din yan. Okay, ano po bang ibig sabihin kung isang veterano ay tinatawag nating post-war veteran?
pag sinabi nating post-war veteran, sila yung mga sundalo na na-enlist after the war Okay. and retired after the war. Yan. Bukod po doon, may mga ibang terms pa ba na kailangan nating pwede nating gawing paliwanag para mailarawan po natin itong post-war veteran? Bukod sa inyong nabanggit, Ma'am Cynthia? Or yun lang talaga yung definition niya? Yun lang talaga ang definition na yung mga nag-enter sa EFP Okay. after the war and retired after the war. There are also veterans that are considered veterans, those who were discharged honorably Okay. after the war. Yun Yes. naman. Napag-alaman namin na Ma'am Cynthia, na ang inyong pong asawa ay siyempre veterano yan. Kaugnay niyan. Ilang taon po sa serbisyo? At ano ang naikwento niya sa inyo na highlights po ng kanyang mga karanasan during his service? Ilang taong veterano, Daydi, sir? Kasi yumauna po ang kanyang Mr. na veterano, mga ka-issue. Kaya ilang taon po siya sa serbisyo, Ma'am Cynthia? Ang asawa ko nag-serve sa EFP ng 35 years. Matagal. 20 days. 35 years, 5 months, and 20 days. Eksakto. Yes. Grabe yung memory ni Ma'am Cynthia. Sa kabila po ng kanyang edad na magsi-73 na. Niloloko ko nga siya kanina, mga ka-issue. Magsa-73 daw po siya on December. Sabi ko pwede naming i-advance celebration after ng programa. Pero ito naman po ay para mapangiti at mapagaan ko lamang po inyong kalooban para mawala yung nervyos. Ano yung mga highlights na naikwento sa inyo ng inyong veteranong asawa nung nabubuhay pa siya, Ma'am Cynthia? Actually, yung asawa ko, hindi siya nagkukwento ng mga activities niya on field. Okay. Kasi natatakot siya siguro na ma-stress ako pag sinabi niya. Oh. But then, pwede kong ikwento yung mga ibang activities niya after sa kasi my husband started his military service Okay. during the time of Marcos Sr. Okay. Yes. After that, he was assigned at Kalinga. As, During martial law or before martial law? during martial law. During martial law. Oo. Okay. Sige, Kasi- ma'am, tuloy po tayo. Okay, during martial law at during that time. Okay. Yeah. And then afterwards, after serving 10 to 15 years in Kalinga, he was assigned to Tanay, a training school. Tanay Rizal. Okay, okay, Oo, ma'am. training school. And then perhaps they saw some certain characteristic on him. So they sent him to San Diego, California for schooling. Okay. Yes. After his schooling at San Diego, he was assigned at PMA. Dito na po sa Baguio. Oo. Okay. So, Ilang years siya sa PMA? This is where dito siya nag-retire 20 years in PMA. Oh, matagal. Matagal din siya. So, I was teaching then in Kalinga, so syempre I have to follow because he took my children here for health reasons. Okay. Oh, yes. So I have to follow. And he retired August 24, 2010. Wow, talagang yung memory nyo, mama, at napakatalas pa rin. Beside po dun sa edad nyo 72 years old na kayo. And pwede po ang kwentuhan nyo kami, mami. Yan tuloy, kanina mother, ngayon mami na. Nagiging social ako eh. Kwentahan nyo naman po kami sa mga karanasan ninyo. Kasi sabi ng iba, yung pagiging asawa raw po ng veterano is masasabing unique. Unique daw, yan. Pwede bang kwentahan nyo kami bakit nasasabing yung asawa ng or may bahay ng isang veterano is unique? Ano ba yung mga kakaiba sa mga asawa ng mga veterano? Ano ba yung mga privileges ninyo, yung pinaparamdam sa inyo ng inyong mister nung nabubuhay pa? Actually,
It's not actually unique. We are just some ordinary housewives. However, there are some instances wherein we have to adjust to cater to the situation of our husbands. Kasi Okay. palagi silang wala. Oh. So during special holidays, special occasions, wala sila. Actually, when I gave birth to my second child, I was alone. Okay. Yes. He was away from home. It's good I have my sister nearby, so I have to call for my sister to bring me to the hospital. Yun naman. Yeah, So, bukod po dyan, Ma'am Cynthia, na nabanggit ninyo na nung ipinanganak inyong pangalawang, inyong bunso, kasi dalawa lang yung anak ninyo, Ma'am. Yes, sir. Yung kwentuhan natin kanina. Bukod po dyan sa nabanggit ninyo, ano po yung mga pangunahing suliranin na kinakaharap ninyo bilang pamilya or asawa may bahay ng isang veterano? Bukod sa lagi siyang wala dahil sa serbisyo, bukod sa nabanggit ninyo, ano yung pangunahing suliranin pa ninyo bilang asawa po ng isang veteran? During those days, Okay. financially, so I have to look for a job to help him build a family financially. So, I entered, nagturo ako para matulungan naman siya na magkapamilya ng maayos. Okay. Yes. And dahil mahirap ang buhay noon, we have to live by our means. We have to live by Yes, our ma'am. means. Yes. Ma'am, sorry if kinakat ko kayo, pero yan po ba si Mister? Yes. Guwapo si Mister, ha, Ma'am, ha? Taraki, kung nadati Ilocano. Okay, Ma'am, you may continue po. So, yun, we have to live by our means. Kung ano ang meron kami, yun, kailangan isakripisyo namin yung mga luxurious lives. Okay. Yes. Kasi we have to send our children to school. Yun. And during that time, during martial law time, hindi ko man naabutan yan, Ma'am, pero according sa mga kwento, mga history, saysayang na nalaman ko, nasaliksik about martial is, mahirap talagang buhay noon. Is that true? Actually, mahirap ang buhay, but then it depende sa iyo eh. Okay. Depende sa iyo. Kasi if you have to work, hindi naman masyadong mahirap noon. Kasi I am a daughter of a farmer. Okay. So during weekends, though I was teaching during that time, during weekends, I have to go to the field, help my parents. Okay. So kahit na nagtuturo ako, I have to go to the farm para naman at least meron naman akong maitulong sa mga magulang ko, and then at least pagkain namin libre, hindi ko bibilhin. Yun naman. So, ganun kasi pag ang mga sinaunang tao. Oo. Yan. Nagkakaroon double job. Siyempre, hindi lang yung trabaho inaasikaso, bagong panganak kayo noon, aasikasuhin pa rin yung inyong mga anak. Which is, napalaki ninyo silang mabuti, and now nga, they are nurse in profession, pareho. Yes. Right, yan naman. Okay, moving on, Ma'am Cynthia, ano po yung mga benepisyong nakuha ninyo mula sa PVAW na nakatulong po sa pagresolba ng mga ito or mga naging suliranin ninyo? Masasabi niyo po bang sapat ang benefits or benepisyong nakukuha ninyo? Actually, ang benefits na nakuha ko sa PVAW, Okay pa. nakuha ko yan during the time na naka-hospital yung asawa ko sa Okay. BGH. I received a medical assistance of 20,000. Yun. And then, when he died, we received a burial assistance in the amount of 20,000 din. Yes. Not only sa PVAW naman, sa veterans naman, actually, not only financial, but then they also, nagbibigay sila ba ng mga programs that could assist us.
nagbigay sila ng, I remember when my husband was still alive, may binibigay ng veterans ng mga medicines Okay. para sa mga veterano. Dinidistribute nila yan sa mga veterano. Okay. Yes. And then this time, since iba nag-handle ng veterans, meron silang binibigay sa amin na information tungkol sa kung paano kami makaka-avail ng mga medical assistance ng veterans. Okay. Kagaya na, submit namin yung mga resibo ng lab test namin, resibo ng medicine, and then they will refund. Okay. Paano ninyo nalaman na may mga benepisyong ganyan ng PIVAW, Ma'am Cynthia? Nalaman nyo ba sa kaibigan or nagsaliksik or paano? Paano po ninyo nalaman? Actually, nung pumunta ako sa office ng PIVAW, ang staff kasi ng PIVAW, they are very accommodating. Okay. So, Totoo po yan. Sinasabi nila sa amin, binibigay nila sa amin yung mga brochures o basahin ninyo ito, ang mga ito, kung paano kayo makaka-avail ng medical assistance. So doon. So, yun naman. So, talagang kayo na po mismo ang nagpatunay na yung mga empleyado ng PIVAW is napaka-accommodating. Yeah. Namit nyo na noon si Ma'am Rowena o si Ma'am Grace? I knew them Okay. constantly when I went to the office of the PIVAW. Halatado ko na yung edad nyo, Ma'am Rowena and Ma'am Grace. Akala nyo. Hindi recently lang naman sila. Okay. Recently lang naman namatay yung asawa ko noong 2018. So from that time on, doon ako na pumupunta sa PIVAW. So, 2018 na kayo nagkakilala. Okay naman. And I'm very happy naman, Ma'am, na siguro naka-move on na rin kayo ngayon, ilang taon na rin. Pero syempre masakit nga mawalan ng isang minamahal sa buhay. Pero lahat naman po tayo ay pupunta dyan, hindi lamang po tayo makakapagsabay-sabay. So habang narito pa tayo, enjoy natin ang buhay. Okay, Ma'am, napaka-ikli lamang po ng ating oras. Pero nagpapasalamat kami na nabigyan nyo kami ng inyong panahon. Ano na lamang po ang inyong mensahe sa publiko, lalong-lalo na sa mga katulad po ninyo na may kapamilyang veterano, Ma'am Cynthia? Sa mga katulad kong kapamilya ng veterano, huwag kayong mag-atubili na pupunta sa PIVAW kung meron kayong problema tungkol sa mga issues, halimbawa yung mga pensions natin. Actually, I forgot to tell you one of the benefit that I am getting from PIVAW is my 5,000 pension monthly, old age pension. Okay. Kasi pag, if you reach the age of 65, meron silang tinatawag na old age pension. Okay. Sa kaming mga post-war veterans, 5,000 monthly. Iba pa yun, bukod pa ba yun, Ma'am, dun sa pension ninyo dahil namatay na yung mister ninyo? Oo. Iba pa yung 5,000. Okay. So marami pa lang. Sige, Ma'am, continue. Tuloy po natin. Oo. So, kung meron kayong problema sa mga issues sa benefits natin sa PIVAW, huwag kayong mag-atubili na pupunta sa office nila sa Camp Allen. Very accommodating ang mga staff nila. Okay. Maraming salamat, Ma'am Cynthia, sa oras pong ipinagkaloob ninyo sa ating programang Issue at Serbisyo at siyempre sa PTV Cordillera. Hangad po namin ang kaligayahan po ninyo at mahaba pang buhay para sa inyo para mas makasama po ninyo ang inyong mga anak, mga mahal po ninyo sa buhay. Mga ka-issue, hindi po naging madali ang pagkamit ng kalayaan para sa ating bansa. Maraming Pilipino, sundalo man yan o ordinaryong mamamayan, ang matapang pong nanindigan laban sa mga mananakop kahit buhay pa nila ang kapalit. Huwag sana nating kalimutan na ang kagitingan ng kanilang henerasyon ang siyang nagbukas naman ng oportunidad sa kinabukasan upang makamit natin ang kasarinlang tinatamasa po natin ngayon. Patuloy tayong magkaisa at isabuhay ang kanilang katapangan sa pagharap sa mga krisis at pagsubok na nararanasan ng ating bayan sa kasalukuyang panahon. Saludo po kami sa magiting nating mga bayani at mga veterano ng digmaan. Bueno, maminsan pa'y ngayon ka magyaman papagayam iti ingkay panang tarabay, iti programa tayo itaamalam ti Biyernes. Aging gamanen apo iti sumaruno anabara ken napnuan kay papanan a diskusyon, dito'y issue at serbisyo.
Siya kapo ni Ferdinand Feria na imbaga sardam kada kayo amin. Thank you very much, ma'am. Thank you rin.